Alhamdulillahi Rabbil alamin was salatu salam ala ashrafil anbiya wal mursalin Sayyidina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh Ngayon mga kapatid ay dadako na po tayo sa Salatul Istisqa. Ito yung mga batas, kaugnay sa pagsasagawa ng salat al-istisqa. Ano ba 'yung salatul istisqa? Ang salatul istisqa mga kapatid ito po yung sala sa pag na paghiling ng ulan dahil po sa wala pong ulan, naputo lang ulan, walang tubig. So magsasagawa tayo ng, pag, mag, ng sala upang biyayaan tayo ng Allah Subhanahu wa taala ng ulan. Nangyayari po ito kapag ka wala nang talagang tubig, walang irrigation, walang ulan. Yan po ay isasagawa po natin at sun na po ito na isagawa natin kapag nangyari po ito sa panahon natin. At Ang Propeta sallallahu alaihi lumabas siya sa isang lugar sa diserto. Dika nga, at sila, siya ay humiling ng ulan sa Allah subhanahu wa ta'ala at humarap siya sa Qibla at nagsagawa siya ng dalawang raka'an na salam. At ang ginawa niya ay binaliktad niya ang kanyang suot. Yan po ang sunna. At mamaya isa lang matatalakay natin sa para, ano bang paraan ang pagbaliktad sa kasuotan po sa pagsasagawa ng salam na ito. Ito ay tanda na tayo ay ibababa natin ang ating sarili, magpapakumbaba tayo, bilang patunay na tayo talaga ay makasalanan kasi hindi naman po mapuputol eh. Maaari na kasalanan ng iba at hindi natin kasalanan. Pero dahil sa mas marami ng gumawa ng kasalanan, pinutol po ng Allah ang ulan sa atin. Hindi ibig sabihin lahat ay makasalanan. Pero dahil sa mas marami ng gumawa ng kasalanan, naputol po ang ulan sa atin. Kaya hihilingin tayo ng hihiling tayo sa Allah Subhanahu wa Ta'ala ng ulan at tayo po ay magbabalik loob sa kanya. Uh, saan ba ito ginagawa at anong oras ito'y sasagawa? Ito ay isa sa po sa lugar kung saan po ay sinasagawa yung idol Fitr at ang idol Adha. Wala pong pagkakaiba, kung saan isasagawa yung idol Fitr at ang idol Adha, ay doon din po natin isasagawa ang salat walistiska. Pwede rin ito isagawa sa loob ng masjid, pero ang pinakamainam ay isagawa ito sa labas. Kailan ito isasagawa? Isasagawa ito sa anumang oras. Isasagawa ito sa anumang oras maliban sa mga oras na ipinagbabawal. Kagaya po ng pagkatapos ng Salat al-Fajr, kagaya po ng oras na wala wala tayong anino, kagaya sa oras ng after ng asar, sa oras na paglub, pag, uh, mala, palubog na po yung araw, at sa uh, oras po na pagsikat po ng araw. Yan po. Paano ito yung gawa? Ang Salat al ka ay dalawang karakaan na sala na kagaya rin po ng Eid al-Fitr at ang Eid al-Adha. Yan po. Ibig sabihin, magsasagawa muna ng dalawang raka'a, pagkatapos ay magkukutbah yung imam. Siyempre, mag, uh, niya muna ng Allah subhanahu wa ta'ala at uh, magsasalawat siya sa propeta sa salam Okay, tapos mag, uh, magdudua, hihingi ng kapatawaran at hihiling ng dua sa Allah subhanahu wa ta'ala pagkatapos at aharap sa kibla at babalik ta rin yung suot. So, paano po yung pagbalik ta? Ibig sabihin, itong kanan, mapupunta sa kaliwa. So, halimbawa, kung may, yung mga Arabo, alam natin yung mga Arabo, mayroon silang rida, yung nilalagay nila sa likod, so, babalik, babalik rin nila yon. Ika nga, pag binalik yun, uh, yung, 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 sa, yung, sa, kabila niya, mapupunta sa kanan, at yung sa kabila ay mapupunta sa, sa ano, para kung, kung sa damit ko pa, ay, tat, hindi naman siguro pwedeng tanggalin to. O, halimbawa, kung jacket, kung, kung jacket ay tatanggalin ko yung sa loob niya, ika nga, tapos yung sa kabila ay sa loob niya din isusuot ko siya. Ganun po. O kaya sa, gut, sa gutra, yung sa kanan, mapapabalik rin ko ganun. Yan po. Para mas malinaw, halimbawa yung nilalagay, kung wala po matanggal, maliban po sa nakalagay sa ulo, kung saan po, kung halimbawa nakalagay po ganyan yung nilalagay ng mga Arabo na tinatawag nilang gutra, ay yung sa kanan, ba, iga ganyan ko po. Iikutin ko ganyan, mapupunta sa kaliwa yung sa kabila, tapos yung sa kabila naman ay mapupunta sa kanan, yung isa ay mapupunta sa sa kaliwa. Yun po yung sunna. Ngunit kung ang imam, siyempre, wala siyang matanggal, ay eh, magtatanggal siya ng top So, ito po ay sunna lamang. Kung sakali na mayroon kang matatanggal kung jacket, balikta rin natin ng jacket. Kung sa ulo ay sa ulo, pero ang sabi ng ilang sa mga ulema, ang magbabaliktad lang daw ay ang imam. Yun po kasi daw, yun lang po daw po ang ginawa ng propeta sallallahu alaihi wasallam at hindi po niya inutusan ang mga sahaba na magbaliktad din sila ng kanilang kasuotan. So, pero ang pananaw ng ano, uh, lang ng libro na ito ating tinatalakay ay ganun din po ang mga makmum ang mga tao babalik din daw po nila ang kanilang kasuotan. Okay? Pagkatapos ay uh, <clears throat> Papasok na naman tayo sa mga sunna. Mga sunna ng Salatul Isisqa. Ang sunna po ay lalabas po ang imam na may na siya ay nag-ibinababa niya ang kanyang sarili dahil ang propeta sallallahu alaihi wasallam lumabas siya na talagang niya ang kanyang sarili. Na ang ibig sabihin, iiwasan po natin yung pagsusuot ng mga magagarang kasuotan. Iiwasan po natin yung pagpapalamuti bilang pagpapakumbaba natin sa Allah subhanahu wa ta'ala. At pagkatapos ay uh, ipakita natin na tayo talaga ay tunay na nangangailangan sa sa Allah Subhanahu wa Taala. Pangalawa, mag, magdudua po ang imam at haharap siya sa qibla at siya po ay magdudua at itataas niyang kamay at maaaring itaas niyang kamay sa, sa isasagad niya ang pagtaas ng kanyang kamay dahil sa paghiling niya ng ulan sa Allah Subhanahu wa Taala. Pagkatapos siempre ay uh, babalik, actually, babalik rin niya yung kaniyang suot kapag siya po ay magmananalangin na po. Na Abdullah bin Zaid, ang Nabi sallallahu alaihi wasallam kharaja bin nasi yastasqi bihim. Si Zaid Si Abdullah bin Zaid na niya ng propeta sallallahu alaihi sallam ay lumabas sa mga tao at siya ay nagdua upang hilingin ang ulan sa Allah subhanahu wa ta'ala. At siya ay nagdua na nakatayo at humarap sa kibla at binaliktad niya ang kaniyang kasuotan. Yan po ang na mga kapatid. Soon na po, ibabalik tayo rin po natin ang ating ang ating kasuutan. Ganun pa man, may mga bagay na dapat kay malaman dito. Ang salatulistis ka ay mayroon po itong mga kaparaanan kung kailan po natin ito isasagawa. At mamaya po isala, baka matalaki natin dito. Unang paraan, isasagawa natin ito nakagaya ng salatu idol adha o idol fitter. Magsasagawa muna tayo ng dalawang rakaat sa desierto banda o sa labas ng sa plaza o kaya ay sa masjid kung walang lugar pagkatapos ay ah, magkakaroon ng uh, khutbah pagkatapos ng salatu al uh, al-istisqa and then haharap sa kibla at babalik tarin ang kasuutan yung sa kanan mapupunta sa kaliwa yung ka, sa kaliwa mapupunta po sa kanan Ika nga so alimbawa itong debit kong to itatanggalin eh, ko yung sa kaliwa pupunta, ipupunta ko dito sa uh, kanan yung sa kanan ipupunta ko po dito sa kaliwa ganun po yung ano Kapag pagbaliktad. Ika nga, kung sa jacket pa, ay yung mangyayari sa damit ko ay mapupunta po sa harapan. Kung ito sa damit ko, ika nga, itong butonis, ay mapupunta ito sa likod. Yan po ang sunna. Okay? So, unang paraan ay kagaya po ng pa paraan ng pagsasagawa ng salatong idol at idol adha. Pangalawang paraan ay kagaya po ng nangyari po sa propeta salasalam sa salatul jumaa. Habang siya ay nagkukutba, siya po ay nagdua. Yan, pwede po mangyari sa araw ng salatul Juma'ah habang pagkat habang siya ay nag, uh, nag uh, ba ay uh, magdudua po siya pagdating po ng dua para po sa paghiling ng ulan yan po ang pangalawang paraan pangatlong paraan wala pong sala ang ang sala tulistis sa ka wala siyang sala hindi magsasagawa ng sala hindi din po mangyayari sa sa araw ng jumaa sa time na siya ay ba kundi automatic po magsasagawa na po agad ng dua haharap sa kibla at pagkatapos ay magsasagawa ng dua. Yan po ang tatlong paraan sa pagsasagawa ng salatu na istis o paghiling ng ulan. Dito si Sheikh Al-Uthaymin, rahimahullah, tinanong siya, Ma'al-hukum law adrak imam wa huwa yusallil wa mitluha al istisqa. ka. Wa kana takbirat al-zawaid wa al mafatani amma da'amal. Halimbawa sabi niya, naabutan ko yung imam na nagsasagawa po ng sala. Nagsasagawa na po siya ng salatu alisis ka eid, eid eid adha pero pero nalit po ako at hindi ko po naabutan yung mga takbirat. Hindi ko naabutan yun. Ika nga. So, yung mga pitong takbir sa una at saka yung uh, anim na takbir sa pangalawa ay hindi ko naabutan. Sabi ni Sakalo sa Imin Rahimahullah, ida na ma'al imam yung fiat na itakbirati fa, fa lil ihrami awalan Pagpasok mo, magtakbir ka agad ng ihram. Allahu Akbar. Sumatabi al imam, pimabaki, wayaskot ang kamamala. So, walang problema. Mag-isang takbir lang po ang itatakbir mo. Huwag mo nang palitan yung nakalipas. Huwag mo nang palitan yung natapos na po. Pangalawang tanong, ang sino man na nakalipas na sa kanyang ang salatulis siska kasamang imam, pwede pa siyang magsala mag-isa. Sabi ni si Kaluthaymin, ang orihinal ng pagsasagawa ng salatulis siska ay kongregasyon, ikang grupo. Lakin man lamis al jama'a, insya'a, anusaliwayed o binuzul al mata. Pero kung hindi ka umabot, ay pwede mong palitan. Halimbawa, tapos na sila magsala, tapos hindi po kayo nakapagsala at hindi nyo po inabutan, so pwede po kayong magsagawa mag-isa, magsalang mag-isa, ng salat ka, pagkatapos ay magduari po kayo na hihiling po kayo ng ulan. At meron ditong paalala, pwedeng isagawa ang salat ulit ka kahit na walang sala. Hindi po kinakailangan ng salat ulit ka, kaya natin tinawag na salat ulit ka ay kailangan may sala. Pwede pong gawin ito na kahit na walang sala. Ang propeta sallallahu alaihi wasallam ay uh, nagdua siya agad. Halimbawa sa nangyari sa, sa yom ang ginawa niya ay nagtaas agad ng kamay at nagdua. Nagtaas agad ng kamay at nagdua at hindi na niya sinamahan ng sala. Pwede isagawa gawa sa loob ng masjid at pwede rin ito is, isagawa sa labas ng masjid. Yan po mga kapatid, ang batas ng pagsasagawa ng salatu al-istiskat. Inuulit ko, ang salatul istiska ay paghiling ng ulan kung sakali po naputol po ang ulan ng ilang araw o ilang buwan at hindi po dumating sa atin ang ulan at iso wala na po mainom mga ating mga halaman, mga pananim, wala na mainom mga ating mga hayop, wala na tayong pagkukunan ng tubig, talagang nag, naging tuyo na po lahat. Ito po ang sunna, ang isagawa po natin, ang salatu al-istisqa. Wallahu a'lam wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.